sa sambayang Pilipino. Maraming salamat sa inyo. Salamat for making me president. Kawawang Tatay Digong, trinaydor ng Pangulong Bangag at Lulong. Ito'y di na makakalimutan, alam lahat ito ng taong bayan. Kasakiman lahat ang dahilan, kaya ika'y pilit sinisiraan. Ngunit lalo ka lang minahal ng mabubuting mamamayan. Alam nilang ika'y walang kasalanan. Matagal ng issue hanggang ngayon ay di mapatunayan. Pinipilit lang dungisan Rodrigo Duterte'ng pangalan. Dahil ika'y isang hadlang sa ambisyon ng mga kawatan. Sa sariling bayan ika'y hindi nakakasuhan. Walang makitang ebidensya ang iyong mga kalaban. Kaya ikaw ay kinidnap at pinadala sa bansang kakampi ng mga komunista, para doon ay hahatulan gamit mga testigong nababayaran. Ito namang inyong pinunong bongbong, sabi ng ate niya sa droga ay nalulong. Hiling ng bayan magpa-drug test upang malaman, ngunit ayaw niya pagkat wala daw kinalaman sa pagmitrasto sa tiwala ng taong bayan. Walang kakwenta-kwentang Pangulo, si Rodrigo Duterte ay hindi nirespeto. Pinalibing na nga ang tatay mo at hindi na pinakulong ang nanay mo. Ngunit ano ang inyong iginate kay Tatay Digong Rodrigo Duterte? Isinuko sa ibang bansa, parang hindi Pilipino. Pinakulong ninyo kahit walang mga kaso. Kawawang Tatay Digong, trinaydor ng Pangulong Bangag at Lulong. Ito'y di na makakalimutan, alam lahat ito ng taong bayan. Kasakiman lahat ang dahilan, kaya ika'y pilit sinisiraan. Ngunit lalo ka lang minahal ng mabubuting mamamayan. Tatay Digong, trinaydor ng Pangulong Bangag at Lulong. Ito'y di na makakalimutan, alam lahat ito ng taong bayan. Kasakiman lahat ang dahilan, kaya ika'y pilit sinisiraan. Ngunit lalo ka lang minahal ng mabubuting mamamayan. Tatay Digong, alam naming ika'y pinahihirapan. Kulang na lang ika'y dalhin sa iyong huling hantungan. Ngunit karamihan ng taong bayan nandito sa iyong likuran. Kaya kapag sa iyo ay may mangyari, maghahalo ang balat sa tinalupan. Kawawang Tatay Digong, trinaydor ng Pangulong Bangag at Lulong. Ito'y di na makakalimutan, alam lahat ito ng taong bayan. Kasakiman lahat ang dahilan, kaya ika'y pilit
sinisiraan. Ngunit lalo ka lang minahal ng mabubuting mamamayan. Tatay Digong, laban lang. Tatay Digong, Tatay Digong, laban lang. Tatay Digong, Tatay Digong, laban lang. Tatay Digong, Tatay Digong, laban lang. Maraming salamat, Tatay Digong Rodrigo Duterte. Ikaw ay isang dakila para sa amin, ika'y bayani. Sa walang katapusan na pagmamahal sa ating bayan, ikaw ay aming makabagong hero. Sapagkat ipinagdatanggol mo ang mamamayang Pilipino. Pagpapahirap nila sa'yo, nakita halos ng buong mundo. Tatay Digong Rodrigo Duterte, salamat sa iyong kabutihan. Pilit ka mang inilayo sa bayan na iyong sinilangan. Ang laban na naiwan mo ay laban na ngayon ng totoo. Pilipino, sinubukan mong linisin ang ating bansang Pilipinas. Napahina mo ang droga at talamak na korupsyon sa bansa. Siningil mo ang mga oligarko, tinanggal mga kurap na politiko, gumawa ng mga infrastructure, pinaayos ang agrikulture, tinaas ang sweldo ng kapulisan, pinalinis ang mga lansangan para sa kaligtasan ng mamamayan. Maraming salamat, Tatay Digong Rodrigo Duterte. Ikaw ay isang dakila para sa amin, ika'y bayani. Sa walang katapusan na pagmamahal sa ating bayan, ikaw ay aming makabagong hero. Sapagkat ipinagtatanggol mo ang mamamayang Pilipino.
kanilang ama. Sa libingan ng mga bayani, dekada na ang dumaan, walang pumayag na pamahalaan. Ngunit dahil sa iyong kabutihan, ito ay iyong ipinaglaban. Nang may libing ang ama, sa libingan ng mga bayani, ngunit ano ang kanilang iginante? Kinawawa ang mga Duterte. Sila pang dahilan, ginamit ang mga nasasakupan sa pagpapakidnap, pagpapahirap at paglalagay sa'yo sa kulungan. Mga walang utang na loob, ginamit lang ang mga Duterte. Sila pala ay mga Hudas, mga taksil at walang budhi. Talamak na korupsyon at katiwalian, pagsimot sa pera ng bayan. Mga nakawan nitong pamahalaan, Duterte palagi pinagbibintangan. Kaya sa galit ng mamamayan, lumabas na sa mga lansangan upang magpahayag ng nararamdaman, kahit ginigipit at hinahadlangan. Ito'y hindi dapat pinipigilan ng ating pamahalaan, pagkat magbabadya lang ito ng himagsikan. Maraming salamat, Rodrigo Duterte. Salamat sa iyong kabutihan. Pilit ka mang inilayo sa bayan na iyong sinilangan. Ang laban na naiwan mo ay laban na ngayon ng totoo. Pilipino. Sa dilim ng kasaysayan, may pintuang binuksan. Isang lider ang nagpasya, tuldukan ng hidwaan. Himlayan ng bayani, binuksan sa iyong ama. Bilang tanda ng respeto, kasalan ay pinatawad pa. Sa halalan ng bayan, anak niya'y kinatagpo. Tiwala'y ibinigay sa iyong pangakong totoo. Bagamat malakas, anak niya'y nagpaubaya upang ang palasyo sa'yo'y ipagkatiwala. Ngunit nang ikaw ay naupo, ihip ng hangin nag-iba. Dating sa'yo'y nagtiwala, ngayon'y
mo pa. Nakalimutan mo yata magaganda nilang gawa. Dahil sa iyong ambisyon, pinagtaksilan ang tiwala. Walang utang na loob, BBL. Bakit ganon kay bilis mong tumaloob na loob, BBL. Isa kang taksil, karma sa'yo'y darating din. Ang babaeng tumindig sa likod mo'y nagtiwala, ngunit sa trono'y ikaw lamang ang gusto mong makita. Mga pangakong magkasama, ngayon'y nilamon ng sigalot. Dahil sa kapangyarihan, lahat ng tulong ay nalimot. Hindi ba't utang mo ang bawat boto't sigaw, ang bawat kampanyang binuhos ng timog at ilagay pinag-isa. Ngayon pamilyang nagbigay daan, iyong tinuring na hadlang. Ngunit nang ikaw ay nakaupo, biglang nagiba ang ihip ng hangin. Mga dating kakampi, ngayon iyong kalabanin. Nakalimot ka sa pinagmulan, sa tulong ng kapwa lider. Dahil sa iyong ambisyon, pamilya iyong sinukluban ng dilim. Ang kapangyarihan mo'y may halagang di mo mababayaran. Walang utang na loob, kasakiman mo'y inuna kaysa sa samahang pinundan. Bumabalik ang alaala ng panahong nagkaisa. Ngayon ay hati-hati dahil sa iyong gawa. Ang bayan ay saksi sa pagtalikod mong lubos, kay bilis ng paglimot. Walang utang na loob, walang utang na loob. Sa bansang sugatan, ika'y naging lakas. Ang kamay mong bakal naging sandigan ng bawat Pilipinong nangangailangan. Sa mata ng mundo, ika'y tinuliksa, ngunit puso mo'y para sa masasalansangan. Katahimik ay bumalik sa mga adik, pag-asa'y muling umiti. Sa ngalan ng bayan, di mo siya iniwan. Ngunit ngayon'y nilimot ka at binalikan. Parang kidlat sa likod, di ka'y tinalikuran. Sa malamig na selda ng dayuhang lupa, damdamin ng bayan, sabay-sabay na sumisigaw. Duterte ang puso mo'y tunay at dalisay. Walang kasalanan, ngunit bakit ka ginapusan ng tanikala? O Duterte, bayani ng ating lahi, di ka namin malilimutan.
Ang bulong ay kumalat na, isa ang nais nila, isigaw ang nadarama. Pilipinas muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita. Pilipinas, bangon, may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pagkahapsay yun sa ato ang nasod, dihang si tatay digong na ang nilingkod. Nakuhaan ang mga drug lord, ang drug users kay ni kunhod, ang criminals hadlok sa balaod. Dako kaayo ang mga kausaban, kay si tatay di kong may baruganan. Gibuhat niya ang tanan para secure ang katawhan, atong nasud iyang giampingan. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Sa panahon ni President Duterte, ang Pilipinas wala niya pasagdi. Nalipay ang mga tao, wala na sayang ang boto, tinuod nga leader sa Pilipino. Dili ka na mo malimtan, magpabilin sa amon dughan ang pagmahal mo sa katawhan ug sa atong inang bayan. Luzon, Visayas, Mindanao na ang punato ang kalinaw. Salamat sa imong kaayo, garbo ka sa mga Pilipino. Ikaw ang best na presidente, Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang best na presidente, Rodrigo Roa Duterte.
Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Ikaw ang best nga presidente, Rodrigo Roa Duterte. Ibalik niyo si Tatay Digong sa mga Pilipino. Dinudurog niyo ang puso namin parang Pinipino. Inalanghiyan niyo na lahat aming karapatan. Kakahiya maging Pinoy, tinanggalan niyo ng dangal. Sa bansa na kung saan minamani obra ng pera. Binababoy niyo batas at ang aming Korte Suprema. Para sa sariling interes lahat ay tatahakin. Magahaman at sakim, kayo ang dapat palayasin. Parang winalan nyo kami ng ama. Isang tunay na leader na mahal namin talaga. Hinangad niya lang sa bayan natin maipadama ang saganang pamumuhay na walang takot na dala. Binangga niya ang lahat para ang bayan ni Juan makatikim na mapayapang buhay at masimulan na tumayo at makabangon dahil sa kaululan ng mga ganid na politikong walang kabuluhan. Durugista, kriminal, rapist at magnanakaw. Tinugis niya at ang kamay na bakal lang ibabaw. Kaya maraming elitista na sa kanya ayaw dahil di siya kayang diktahan ng mga utak bangaw. Pas ngayon niyuyurakan ang pangalan niyan, dala ng mga taong nasa posisyon mapagsamantala. Mga walang utang na loob na dinadala. Pagtanaw na lang sana ang pinalibing ang kanyang ama. Ibalik niyo si Tatay Digong sa mga Pilipino. Dinudurog niyo ang puso namin parang Pinipino. Inalanghiyan niyo na lahat aming karapatan. Kakahiya maging Pinoy, tinanggalan niyo ng dangal. Sa bansa na kung saan minamani obra ng pera. Binababoy niyo batas at ang aming Korte Suprema. Para sa sariling interes lahat ay tatahakin. Magahaman at sakim, kayo ang dapat palayasin. Halatang pamumulitika, handa nilang tahakin ang lahat. At si Tatay Digong ay kanilang sirain. Pero di nyo kaya linlangin ang mga puso namin. San katutak na ayuda man ang ibigay nyo sa amin. Dun kami sa tunay na may malasakit sa bansa. Dun kami sa tinatawag nyo ngayon na matanda. Dun kami sa taong nararamdaman ang aming hirap. Dun kami sa leader na may pakialam sa mahihirap. Ngayon anong nangyari, ang Pinas ang nasisira. Di marunong humawak ng manobela, pambihira. Anong aasahan kung ang leader ngayon mahina? Inakala nating tigre, ayun nagpakatuta. Siya pa nagmakaawa dun sa ICC. May araw ka din bangag, wag kang magsisisi. Taksil ka sa inang bayan, kala mo panalo ka. Ang ligasiyan ni Digong hindi mo na mabubura. Ibalik niyo si Tatay Digong sa mga Pilipino. Dinudurog niyo ang puso namin parang Pinipino. Inalanghiyan niyo na lahat aming karapatan. Kakahiya maging Pinoy, tinanggalan niyo ng dangal. Sa bansa na kung saan minamani obra ng pera. Binababoy niyo batas at ang aming Korte Suprema. Para sa sariling interes lahat ay tatahakin. Magahaman at sakim, kayo ang dapat palayasin. Balik niyo si Tatay Digong sa mga Pilipino. Dinudurog niyo ang puso namin parang Pinipino. Inalanghiyan niyo na lahat aming karapatan. Kakahiya maging Pinoy, tinanggalan niyo ng dangal. Sa bansa na kung saan minamani obra ng pera. Binababoy niyo batas at ang aming Korte Suprema. Para sa sariling interes lahat ay tatahakin. Magahaman at sakim, kayo ang dapat palayasin. Drugs and criminality must stop. It is just simply intolerable to me. And I would do it even if it would cost my life, my honor, and even my liberty. Wala akong desire, but it will always be a paradise with love. Marahil di tayo pareho ng paniniwala. Di natin alam kung sino ang tunay na may sala. Pwedeng mali ako, pwedeng ikaw ang tama. Gusto ko lang pasalamatan yung mga nagawa niya. Mga kaibigan kong lulong sa bawal na gamot. Pagpupunit di kong nagbago dahil sa takot. Silang danasin ng lupet ng kamay na bakal. Isang agilang laging nakahandang lumaban. Panahon ng pandemya, di mo kami ginutom. Maya't maya kaliwat ka na ng dating ng tulong. 10 taon ng visa ng aming pasaporte. Ultimo lisensya ng tulad naming bumagyahe. Prinotektahan kami sa durugista. Tunay na malasakit sa'yo namin yung nakita. Mas pinili mong masunog sa impyerno para lang mabuhay ako sa payapang paraiso. Salamat
Nilinis ang Manila Bay na dating mabaho. Nilinis ang Boracay, nagkalat ang pabahay. Gera sa Marawi kay daming buhay ang inalay. Pagtulong sa mga bata na merong karamdaman. Tumutulong ng Patagon ang di mo nalalaman. Makakalakad ka sa iskinitang madilim. Walang takot at pangamba na baka merong manakit. Isang ama na sinandala ng mga Pilipino. Isang amang matapang at walang sinisino. Isang ama na nagtiis masunog sa impyerno para lang mabuhay tayo sa payapang paraiso. Isang amang matatag at di naging mahina para sa mga Pilipinong walang disiplina. Isang ama na pinupulaan nyo sa balita pero kahit kailan di nyo siya sa amin masisira. Salamat sa katapangan mo, Digong. Salamat sa malasakit mo, kamay na pangal mo ang aming naging sandigan. Salamat sa kabutihan mo, Tatay Digong. Acero Records Productions. Dear Duterte, ikaw na po aming Pangulo. Ikaw huling pag-asa na limutin ang pagsuko. Pinas ay napasubo, ngunit ikaw ang sugo upang pigilan aming mga luha sa pagtulo. Sino ba naman kasi ang di maiiyak? Ipapakain sa pamilya namin ay hindi tiyak kung meron ba o wala, kulang ba o sapat. Pondo para sa amin napunta kasi sa di tapat. Pinaghirapan ng mahirap napunta sa kanila pero sa'yo kami tiwala. Di ka ganun, di ba? Ang tiwala at ang puso ng Pinoy na sa'yo po. Kaya nga ikaw ang binoto namin para maupo na kami ay itayo mula sa pagkakadapa. Abot mo sa amin pag-unlad na di pa namin nakapa. Aming pagpili sa iyo, sana kami may mapala sa mga dating umupo kasi kami ay nadala. At alam ko po Pangulo na nakikita mo pamilya nasisira dahil lang sa bawal na bato. Hindi nakakaiba to, mapipigilan mo ba to? Sasaluhin mo ba problema na sa'yo ibabato? Dahil alam mo naman Pinas madaming suliranin. Taghirap na nga kami, lahat pa ay kukunin sa amin. Swerte na kami kapag may isa sa na bigas. Ang mahirap pinahihirapan ganyan sa Pinas. Dahil bawal ang trabaho, tingin ko di ganon. May trabaho ngunit di sapat dahil sa korupsyon. Mga bilihin mamahalin habang maliit ang sahod. Di makatarungan kapalit ng aming mga pagod. Dahil dyan nag-a-abroad ibang Pinoy nagsapilitan. Paghihirap o pangungulila lang pagpipilian. Pagbalik mga anak di nakilala ang magulang. Di sana ito nangyari kung gobyerno di magulang. Sana wag magkulang iyong pamamalakad. Sana sa iyong kamay na bakal ay maging mapalad. Bawat buhay namin ng mga Pinoy at Pinay. Dahil pagbabago kay tagal na naming hinintay. Sa paghihirap po kasi sawang-sawa na po kami. Mga makapangyarihan sa Pinas kami inaapi. Sila ay mga tao ngunit asal ay pang-animal. Mga buwaya forma ay disente ngunit kriminal. Kapag mayaman ang nagnakaw, ang tawag negosyante. Pag mahirap ang nagnakaw, ang tawag ay pugante. Pag mayaman nagkasala, napapawalang sala. Pag mahirap nagkasala, kulungan na ang sala. Kaya sana po Pangulo gawin mong pantay-pantay ang pagtingin sa mga tao ng batas nating sablay. Pero ngayon sa pamumuno mo nagtitiwala pa ako. Dahil kilala ka namin patas lang at makatao. Umaasa mga tao di na muli pang manluloko. Gaya dun sa administrasyong Aquino at Arroyo. Sana lahat magbago sa iyong paglilingkod. Kahit mahigpit at istrikto ka kami ay susunod. Dahil alam naman namin na para sa amin din ito. Sa amin magsisimula ang pagbabago din lang sa iyo. Dapat kami kumilos din habang ikaw nagagabay. Aming pa ay ihahakbang habang hawak iyong kamay. At kami ay iyong hatid sa aming mga kailangan. At muli mong ibalikin ang ng perlas ang silangan. Marinig mo man ito o hindi, ayos lang. Mahalaga iyong mithiin, iyong matapos ang lahat ng dapat mong tapusin sa iyong pamamahala. Sa aming bayang di magiliw, ikaw na po bahala. Hanggang dito na lang, ikaw na po magbago sa Pinas. Nagmamahal, hambog ng satro.
Kahit na ika'y nahirapan, sinikap mong iahon ang bayan. Korupsyon at droga'y nilabanan, tinutugis mo ang kasamaan. Matapang at di sakim, may prinsipyo, may damdamin. Digong kung ikaw ay tawagin, Pangulo ng bansa natin. Digong, Digong, Digong. Pilipinas ay nilinis mo, problema ng bansa'y inayos mo. Tapat kang naglingkod sa bayan, pagbabago ngayon'y nakakamtan. Matapang at di sakim, may prinsipyo, may damdamin. Digong kung ikaw ay tawagin, Pangulo ng bansa natin. Digong, Digong, Digong. Digong, matapang at di sakim, may prinsipyo, may damdamin. Digong kung ikaw ay tawagin, Pangulo ng bansa natin. Digong, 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 Digong. Dugong Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao. Kami maninindigan, di kami papayag, di kami tatahimik sa aming bayan. Kami ang huhusga, hindi ang mga dayuhan. Kayong nagbenta ng bansa, humanda. Ang hustisya ay sa amin, hindi sa banyaga. Sa dugo't pawis, sa sipag at tapang, ang Pilipinas hindi papayag na alipin ng dayuhan. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Kayong mga taksil, umapak mang ating watawat. Tinalin nyo ang bayan, tinakpan ang bibig. Pero ang sigaw ng bayan, ay di nyo mapapatid. Ibalik sa Pilipinas si Duterte. Hindi kami pipikit, hindi kami luluhod. Sa bayang sinilangan kami patuloy na lalaban. Hawak kamay, isigaw ng malakas. Ibalik sa Pilipinas si Duterte. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Hawak natin
Layunin ng bandila, taas nood lumalaban. Hindi dayuhan ng magpapasya kung sino ang may sala. Sa bawat sulok ng bayan, ating ipagsigawan. Duterte ay Pilipino, ibalik siya sa Pilipinas. Isang bansa, isang tinig, isang laban. Di tayo magpapasailalim sa kamay ng dayuhan. Kalayaan natin, ipaglaban hanggang dulo. Duterte sa Pilipinas, yan ang sigaw ng Pilipino. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Ano man ang kasalanan ko, ginawa ko man ang lahat sa panahon ko para mapayapa ang buhay ng Pilipino. Exclusive. I do not have any master except the Filipino people. Wag lang, basta bayan na ang pag-usapan. I am not a Filipino for nothing. Ang dami nang nabago nung di na siya ang pinuno. Kanyang nagawa sa bayan, dahan-dahang naglalaho. Dating malinaw na landas, ngayon ay lumalabo. Tanawa ang palasyo na puno og mga bogo. Ang Pinas ngayon tila nasa kulungan na malawak. Pinamumunuan ng bangag at buhaya ang may hawak. Walang utang na loob na din bukyog kapag kamal. Di makwa ikalilintad ka solider tano babal. Alam ng Pilipino palihim ka umatake. Ngunit di mo mabubura pangalan ng Duterte. Mga sinasabi mo tinatawanan lang ng tao. Makiramdam ka tanga, di ka mahal ng Pilipino. Duterte ang kailangan namin at sinisigaw. Habang buhay na Pangulo namin at hindi ikaw. Pilit mo manghilain, mas mahal siya ng marami. Sa puso't isip ng Pinoy, ikaw pa rin Duterte. Pagtulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ng iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Pagtulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ng iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Tay, kamusta ka na ba? Nasaan ka man ngayon, sanay nasa mabuti ka. Lumaban ka, kailangan ka pa ng ating bansa. Tulad nung nilabanan mo ang mga durugista. Pilit ka mang sirain sa mata ng mga tao. Tinuring mong kaibigan, sinukli sa'yo ay kaso. Di ka kayang pantayan at hinanapan ka ng butas. Binigyan mo ng tiwala, binigyan kanya ng posa. Si traidor inisahan at ipinagkanulo. Talagang sinamantala nila ang kahinaan mo. Halos kalat ka rin ka na ng mga taong abusado. Alipin ang pera't uhaw sa posisyon at trono. Di nyo matanggap na magaling siyang presidente. Sigaw ng Pilipino ay ikaw pa rin Duterte. Bukod tanging presidenteng nanininig sa mabagal. Sabab-sama pekagamal, inisabag kumadakal. Pagtulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ng iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Pagtulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ng iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Huwag kang magbingi-bingihan, di ka na gusto ng bayan. Yung taong tinredor mo ang tunay naming kailangan. Nagawa mo mangyurakan pangalan niyang iningatan. Pinalyunan ka sa ingat, lupa pinakapasangan. Ngayon, naririnig mo ba mga sigawan? Yung galit at buot ng tao'y di na mapigilan. Kung gusto mong makabawi sa iyong mga kasalanan, ibalik mo si Duterte sa kinagis na niyang bayan. Matulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ng iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Matulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ng iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Matulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ng iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Matulungan ka man nila, ikaw pa rin Duterte. Husgahan man ng iba, ikaw pa rin Duterte. Habang buhay na Pangulo, ikaw pa rin Duterte. Para sa Pilipino, ikaw pa rin Duterte. Sa lumang silid, mag-isa kang tahimik.
walang kamera, palakpak ay wala na. Ngunit sa bawat pader ng bayang iniwan mo, may pangalan mong di na mabubura. Minsan kang naging balikat ng mahihina, kalaban ng takot, kakampi ng masa. Di mo man laging nasabi ang tama, pinili mong ipaglaban ang madla. Hindi ka sakdal, gaya naming lahat. Sa isang malamig na silid, nakaupo ang isang matanda. Hindi na siya ang leader na sinasalubong ng masa, kundi isang taong tahimik na nagbabalik tanaw sa mahabang buhay ng paglilingkod. Mula sa makipot na kalsada ng Davao hanggang sa palasyo ng Malacanang, pinasan niya ang bigat ng bayan. Pinakinggan ang mahihirap, hinarap ang unos, tumindig sa gitna ng panganib. Ngayon, tahimik siyang nagpapahinga. Ngunit sa bawat puso na minsan niyang inabot, buhay pa rin ang alaala ng kanyang laban. At sa katahimikan, maririnig ang tinig ng bayan, isang awit ng pasasalamat, pangungulila at pangako. Isang kantang magpapaalala ng bawat hakbang ng kanyang paglilingkod. Ngayon, mahina ka na. Tahimik na ang kamay mong minsang lumaban. Wala ka ng hawak na kapangyarihan, pero hawak ka pa rin ng puso ng bayan. Sa lumang silid, mag-isa kang tahimik. Walang kamera, palakpak ay wala na. Ngunit sa bawat pader ng bayang iniwan mo, may pangalan mong di na mabubura. Minsan kang naging balikat ng mahihina, kalaban ng takot, kakampi ng masa. Di mo man laging nasabi ang tama, pinili mong ipaglaban ang madla. Hindi ka sakdal, gaya naming lahat, pero tumindig ka ng walang pag-aatras. At ngayong pagod ka na, tatay, kami naman ang sasalo ng bawat bigat. Hanggang sa dulo, ikaw ay mahal, kahit papagod na ang iyong katawan. Tatay, salamat sa iyong paglaban. Ngayon, kami naman, hanggang sa dulo. Di ka namin iiwan. Ang kwento mo'y dala ng bayan. Tahimik ka na sa mga batikos, wala nang tugon, wala nang galit, pero sa mata ng mga maralita, naroon pa rin ang
ka nag-iisa. Kahit ngayon. Hanggang sa dulo, tangan ka pa rin sa puso ng batang minsan mong pinakain. Hanggang sa dulo, di ka nag-iisa. Ang dasal ng bayan ay sa'yo pa rin. Tatay, kami naman ang lalaban sa ngalan mo, sa alaala mo, hanggang sa dulo. Dalangin ka ng puso ng masa. Sa kahinaan mo ngayon, doon kami lalong tumibay. At ng pagmamahal na hindi kumukupas. Sa huling kabanata ng kanyang kwento, wala na siyang kapangyarihan. Ngunit tangan pa rin niya ang pinakamahalagang bagay, ang puso ng bayan. At hanggat may mga alaalang tulad nito, hindi siya kailanman mag-iisa. May droga sa Davao ngayon. Ngayon lang, gusto mo samahan natin. Ganon din sa Makati. Droga? Higit sa lahat, hindi ko kayo nanakal. Ano daw? Hindi ko kayo nanakal. Oy, teka muna sandali. Gusto mo lagi kang tama pero parang may mali. Aha. Teka muna sandali. Sa daan na matuwid ay liliko na po kami. Bakit kamo? Kasi ang mahal na ng bilihin, gasolina at kuryente. Bad trip kung iisipin. Traffic na sa EDSA, pinatraffic mo pa. Trabaho ng enforcer yan, inagaw mo pa. May droga daw sa Davao, may droga sa Makati. DILG secretary ka, ba't di mo pinahuli? Di daw siya magnanakaw, nakakaya mo. Pera ng Yolanda, nasan di mo masagot? Oo, nung kalamidad kayo ay nagsipagpuntahan. Pero dahil Romualdez siya, di mo na tinulungan. Ganun ba talaga pagkalaban walang aksyon? Kung meron talaga nakatulong, si Duterte yun. Marami sinasabi, marami siyang patikos, marami siyang alam, kulang naman sa kilos. Akala mo ba naniniwala kami sa'yo? Kahit anong sabihin mo, Duterte pa rin ako. Nakakaning sa baso, umiinom sa plato. Ano magawin mo? Wala kaming pake. Kahit anong sabihin mo, Duterte pa rin kami. Haha, nakakatawa yung gawain mo kasi gawain lang yan ang tanga. Pakitang tao sa lahat, kunyari mabait kulo. Daming kontra sa'yo para di ka makaupo sa kahirapan nga. Hirap kaming makatawid, hindi pa namin dinadanas ang daang matuwid na sinasabi mo palagi na iyong itutuloy. Iba na lang lokohin mo, ha? Huwag na kami oy. Karamihan sa Pinoy tinatawanan ka na lang. Sa kakornean mo, hinahayaan ka na lang. Kamusta na nga ba yung kaso dun sa Maguindanao? Ang pag-uusad nito, bakit hindi daw matanaw? Biktima ng Yolanda, ano na ang nangyari? Balita ko nga, superhero ka daw pare. Wow, lupit, bida ka pala. Hanap ka, kausap mo, kwento mo sa talaba. Marami sinasabi, marami siyang patikos, marami siyang alam, kulang naman sa kilos. Akala mo ba naniniwala kami sa'yo? Kahit anong sabihin mo, Duterte pa rin ako. Nakakaning sa baso, umiinom sa plato. Ano magawin mo? Wala kaming pake. Kahit anong sabihin mo, Duterte pa rin kami. Parang nasayang ang 6 na taon, hindi man lang umahon, bayang nakabaon. Tapos eto na naman, daang matuwid baka mo ipagpapatuloy, patuloy mo mukha mo. Boto nyo ba siya? Naku please wag na. Yung daan na matuwid ay yung zigzag na. Kandidatong sa katangahan na kabartolina, sarap ng sampalin ng tsinelas ni Corinne. Nako, wag mo nga akong niloloko. Kung ikaw lang din ha, di
na ako boboto. Bato-bato sa Makati, este sa langit, alam ko saan kukuha ni sekretary. Inamin mo na maang-maangan ka pa, mag-gunner ka na lang, yayaman ka pa. Huwag ka na umasa maging presidente, dahil lahat kami dito pre maka-Duterte. Marami sinasabi, marami siyang patikos, marami siyang alam, kulang naman sa kilos. Akala mo ba naniniwala kami sa'yo? Kahit anong sabihin mo, Duterte pa rin ako. Nagkakanin sa baso, umiinom sa plato. Ano mang gawin mo, wala kaming pake. Kahit anong sabihin mo, Duterte pa rin kami. Marami sinasabi, marami siyang patikos, marami siyang alam, kulang naman sa kilos. Akala mo ba naniniwala kami sa'yo? Kahit anong sabihin mo, Duterte pa rin ako. Nagkakanin sa baso, umiinom sa plato. Ano mang gawin mo, wala kaming pake. Kahit anong sabihin mo, Duterte pa rin kami. Yeah, yung sa G ng BRP Records, Tahanan Records, Sagpumilyas, Kampo General. Listen up. Nakakatakot na ang mga balita. Paano na ang kaligtasan ng mga mahihina? Paano na ang kabataan at babaeng inosente kung wala nang magmamalasakit tulad ni Duterte? Makakaikot ka pa ba sa kalsada sa gabing wala kang iisipin na trahedya? Paano ang ating magulang bawat araw di kampante kung mawawala sa Pinas ang isang Duterte? Puro takot na lang ba ang palagi natin madama? Pag lumabas ka ng gabi di maiwasang mangamba. Ang mga adik sa ngayon ay minamahal na nila. Kung sino pa may nagawa, siya pa yung baliwala. Ang nakikita lang nila yung maliit na kamalian, di lang nila makita nagawa mong kabutihan. Para sa ating bayan na inaabuso ng marami kriminal at mga adik na naghahari sa kalye. Mga naupo ngayon halos wala lang nagawa. Mga adik at kriminal, mahal nila yung masama. Ang panahon natin ngayon hindi na tulad pa ng dati. Walang takot pangamba kung uuwi ka ng gabi. Hindi na tulad sa ngayon, mga krimen hindi matapos. Mga taong kriminal, bakit hindi na nauubos? Sino man ang pangulo na siyang aming minamahal, Rodrigo Roa Duterte, yan ang sa mukha niyo'y sampal. Nakakatakot na ang mga balita. Paano na ang kaligtasan ng mga mahihina? Paano na ang kabataan at babaeng inosente kung wala nang magmamalasakit tulad ni Duterte? Makakaikot ka pa ba sa kalsada sa gabing wala kang iisipin na trahedya? Paano ang ating magulang bawat araw di kampante kung mawawala sa Pinas ang isang Duterte? Ngayon sabihin niyo sa akin kung ano ba talaga, kung sino nga ba talaga ang siyang tunay na masama. Yung tao ba na may malasakit dito sa ating bayan, o yung tao na ang mga adik ay pinabayaan? Niwala man lang aksyon sa mga taong biktima, panggagahasa at huldapan. Ano may ginawa ba siya? Sisihin niyo na ang lahat pero di kami bibitaw. Kung ano aming desisyon, yun din ang aming pananaw. Na di kayang baliktarin ng mga tao na tanga, mga patayan na laganap kahit saan ka magpunta. Sige sabihin niyo sa amin, sinong dapat nasisihin? Yung bangag ba na pinunong sa kayamanan ay sakim? Asan na ba ang mga pirang dapat para sa mahirap? Mga pobreng na hospital, taman na lang ba sa paghilap? Kung sino man ang pangulo na siyang aming minamahal, Rodrigo Roa Duterte, yan ang sa mukha niyo'y sampal. Nakakatakot na ang mga balita. Paano na ang kaligtasan ng mga mahihina? Paano na ang kabataan at babaeng inosente kung wala nang magmamalasakit tulad ni Duterte? Makakaikot ka pa ba sa kalsada sa gabing wala kang iisipin na trahedya? Paano ang ating magulang bawat araw di kampante kung mawawala sa Pinas ang isang Duterte? Huling mensahe ko na to, kaya sana ay mabatid. Huwag mong hayaang kay lamunin sa kalungkutan, kapatid. Kumapit ka sa aking kamay at sabay nating isigaw ang ating karapatan, nang sa ganun ay matanaw ang liwanag na matagal na nating gustong makamtan. Tay digong ikaw ang ilaw sa aming gustong puntahan. Dahil nung ikay naupo kahit gabi, walang kaba, walang krimen na naganap. Ngayon mapapamura ka. Mga babae na siyang ginahasa at pinatay, kabataan na biktima, mga paay naging pantay. Mga pamilyang umiyak, luhay di kayang tumbasan, buhay na di na mabalik na kanilang winakasan. Mga pamilyang biktima hanggang ngayon hinahangad ang ustisya sa ginawa sa kanilang mga anak. Sa mga taong pumatay dahil sa bawal na gamot, sige ngayon yung sagutin katanungang walang sagot. Nakakatakot na ang mga balita. Paano na ang kaligtasan
kaligtasan ng mga mahihina. Paano na ang kabataan at babaeng inosente kung wala nang magmamalasakit tulad ni Duterte? Makakaikot ka pa ba sa kalsada sa gabing wala kang iisipin na trahedya? Paano ang ating magulang bawat araw di kampante kung mawawala sa Pinas ang isang Duterte? Nakakatakot na ang mga balita. Paano na ang kaligtasan ng mga mahihina? Paano na ang kabataan at babaeng inosente kung wala nang magmamalasakit tulad ni Duterte? Makakaikot ka pa ba sa kalsada sa gabing wala kang iisipin na trahedya? Paano ang ating magulang bawat araw di kampante kung mawawala sa Pinas ang isang Duterte? Ikaw ba ay sawang-sawa sa nangyayari sa ating bansa? Minsan napailing, pero kinayang tanggapin kahit masakit sa puso't damdamin. Bulok na sistema kailangang lutasin upang makamit ang tunay na pagbabago ng bawat Pilipino. Tama na, lahat ay sobra na, pagkukunwari at palaging paasa. Politiko mga gahaman sa pera ay tutukisin. Sa mani, tayo na't samahan. Mayor Duterte tulungan sa perlas ng silangan, isang sinisigaw. Kamay na bakalang kailangan, may tabangan na sakit sa bayan sinisigaw. Ang pangalan mo, Duterte tayo. Kamay na bakalang kailangan para sa nabukasan. Makatao, may prinsipyo, Duterte tayo. Kaya pa ba? Parang hindi na. Ang kahirapan ay damang-dama, nagtitiis sa dugo at pawis, di nawawala ng pag-asa. Manalit sa Diyos sa buong may kapal, siya ating gabay na makamit ang tagumpay. Kamay na bakalang kailangan, may tapang na sakit sa bayan. Mga
tao, wala siyudad, wala pagkaon, wala tubig, ang tanang patay na dalan, ang mga tao katanaw na sila. I told you about when you see the residents, we have to help. Maski na pa paano kasi ano pala, we have to. Kamay na bakal ang kailangan para sa nabukasan makatao. May prinsipyo, Huwag ninyong pahirapan. Duterte tayo. Kailangan magwagas kaguluhan sa Pinas, marupok na batas, kaya marami ang dudas. Korupsyon, buksay, pati ang droga at krimen, polusyon, liminisip, at yan ang ating adikain. Mabuhay ang Pilipino! Kamay na bakal ang kailangan, may tapang at malasakit sa bayan, sinisigahan. In behalf of Minglanilla chapter, we love our country Philippines. We are one with Duterte. We are solid Duterte. Para sa pagbabago, message from Canada, Duterte tayo. Yes! Pagod Canada, Duterte from Iloilo. Laban. Para sa tunay na pagbabago, Duterte. Kamay na bakal ang kailangan para sa ating kabukasan. Kailangan tapunin ninyo ang Pilipinas ay matinuna. Duterte tayo. Hindi matinulang yan kung mananalo si Duterte tayo. Tunay na pagbabago, Duterte tayo from Pampanga. Duterte po tayo para sa pagbabago ng ating bansa. Duterte para sa pagbabago. Para sa tunay na pagbabago at kapakanan ng taong bayan, Duterte 2016 from Dubai. We are next students from Alberta, Canada. Kailangan natin ng bahan ng bahay sa Pilipinas. Duterte for President. Kami ang mga OFW ng Japan. Duterte kami! Duterte kami! Duterte kami! Saya ako! Duterte! Saya din ako! Duterte kami! Ay na bakal ang kailangan. I will not allow government to oppress the people. Sakit sa bayan, sinisigahan. Ang pangalan mo, Duterte tayo. We are the new friends of Rudy Duterte, Tacloban City. At kami ay para sa tunay na pagbabago. Kamay na bakal ang kailangan para sa ikaw-lahat ng bayan. Panahon na ating iboto, magkapangulo. Duterte tayo. Sama tayo, tunay na pagbabago. I am a Filipino. I love my country. If even I lose my life, my honor, and even the presidency, gagawin ko na pinangako. Maraming salamat po.
Nung siya pa nanunungkulan, sobrang daming pinagbago, daming natulungan, kaya minahal ng tao. Kahit kanino itanong ay alam yan ng marami. Ibang klase ang galing, bukod tanging presidente. Ya bakit ganito, tila ang ihip nag-iba. Sa lahat ng ginawa niya, ang sukli niyo ito ba? Kung sakaling nagkasala man na dapat parusahan, kayo dapat gumawa, hindi ang mga dayuhan. Kaya di nyo masisisi ba't galit ang karamihan, dahil sa ginagawa nyo na di makatarungan. Mga medyang nasuhulan, halata ang pagkabayas. Bulok na pamumuno, kayo dapat ang lumayas. Bagong Pilipinas, ba't nangangamoy bulok? Si Digong mas magaling at yun ang di nyo malunok. Kanyang mga nagawa ay takpan nyo matsiraan. Di nyo na mabubura ang ginawa niyang kasaysayan. Mayo tayo lahat para kay Digong, hindi sa lahat ng oras bibig natin ay tigong. Tayo'y mga Pilipino at mayroong karapatan na pumili ng mas maganda pa nating kinabukasan. Mayo tayo lahat para kay Digong, hindi sa lahat ng oras bibig natin ay tigong. Tayo'y mga Pilipino at mayroong karapatan na pumili ng mas maganda pa nating kinabukasan. Sa kanyang pamumuno ang Pinas naging maayos, basura sa lipunan dahan-dahan niyang tinapos. Ang daming pinagbago, sobrang daming natulungan, kaya bakit ba ngayon sobrang daming nabulagan? Sa kunting salapi ay sobrang daming nasuhulan, daming naglabasan upang siya lang ay siraan. Huwag nyo nga kaming gaguhin, di nyo kami maluloko. 2025 na hoy, matalino na ang tao. Si Digong lang para sa amin ang pinakamagaling. Makabagong Pilipinas, huwag nyong mamasamain, dahil siya lang nakagawa ng pagbabago sa Pinas. Nung siya pa nakaupo, tayo ay sobrang lakas. Ngayon sobrang daming sira, di na kaya pang ayusin, kaya siya pinakulong para siya lang ang sisihin. Kanyang mga nagawa ay takpan nyo matsiraan. Di nyo na mabubura ang ginawa niyang kasaysayan. Mayo tayo lahat para kay Digong, hindi sa lahat ng oras bibig natin ay tigong. Tayo'y mga Pilipino at mayroong karapatan na pumili ng mas maganda pa nating kinabukasan. Mayo tayo lahat para kay Digong, hindi sa lahat ng oras bibig natin ay tigong. Tayo'y mga Pilipino at mayroong karapatan na pumili ng mas maganda pa nating kinabukasan. Mayo tayo lahat para kay Digong, hindi sa lahat ng oras bibig natin ay tigong. Tayo'y mga Pilipino at mayroong karapatan na pumili ng mas maganda pa nating kinabukasan. Mayo tayo lahat para kay Digong, hindi sa lahat ng oras bibig natin ay tigong. Tayo'y mga Pilipino at mayroong karapatan na pumili ng mas maganda pa nating kinabukasan. Tutok ako sa bintana, kita ko na lang, yun kaya may tulog ako, gising ako, nakatutok ako sa madilim na langit. Basta nagdasal ako para sa bayan ko. Mahal naming Pangulo, para po sa iyo ito. Alay naming Pilipino na nagmamahal sa iyo. Alam po naming ikay masyado nang nahihirapan, na patuloy mong protektahan ang mahal mong bayan. Lahat ginagawa mo po para maglingkod, na dadama po namin na ikay masyado nang pagod. Kahit puyat tumatayo ka para sa ating bayan, para ibangon ang bansa nating nahihirapan. Alam po naming ramdam naming ikay hirap, ikay yumuyuko na lang, pinipigilang umiyak dahil ayaw mong ipakita ang pagluha mo'y tumulo. Kahit ang katawan mo'y parang gusto nung sumuko. Araw-araw ka nagtatrabaho para sa Pinas. Ang dalangin po namin ikay bigyan pa ng lakas. Milyong-milyong pong Pilipino sa'yo nagmamahal, sana ikaw po'y gabayan. Ayan po ang aming dasal. Mahal naming Pangulo, para po sa'yo ito. Ang nagmamahal sa'yo na milyong-milyong Pilipino, nakasuporta sa iyo kahit anong mangyari. Kailangan ka po ng bawat
bawat isa, Tatay Duterte. Mahal naming Pangulo, para po sa'yo ito ang nagmamahal sa'yo na milyong-milyong Pilipino. Nakasuporta sa iyo kahit anong mangyari. Kailangan ka po ng bawat isa, Tatay Duterte. Kahit ang dami-dami pong problema sa ating bayan, lahat ginagawa mo po para lahat tulungan. Kahit bayan po natin ngayon ay sobra ng hirap, ikaw ang pumapasat at sa Pinas ay bumubuhat. Nakikita po namin ikay hindi na masaya dahil ang ibang Pinoy dumadagdag pa sa problema. Imbis na makatulong kayo'y puro pareklamo. Ginagawa naman lahat ng ating Pangulo, pero bakit kayo'y di nyo makuha sumaya? Pinipilit nyong hatakin siya't hilain pababa. Hindi ito ang tamang panahon para siya'y siraan. May sakit na kumakalat, ayaw ng ating labanan. Tayo ay magkaisa, magtulungan para sa bayan. Mag-isa lang ang Pangulo, kaya atin siyang tulungan. Kumilos ka para sa bayan, gumawa ng tama. Ika'y Pilipino rin, iisa lang ating bansa. Mahal naming Pangulo, para po sa'yo ito ang nagmamahal sa'yo na milyong-milyong Pilipino. Nakasuporta sa iyo kahit anong mangyari. Kailangan ka po ng bawat isa, Tatay Duterte. Mahal naming Pangulo, para po sa'yo ito ang nagmamahal sa'yo na milyong-milyong Pilipino. Nakasuporta sa iyo kahit anong mangyari. Kailangan ka po ng bawat isa, Tatay Duterte. Kahit ano po ang mangyari, ikay di namin niiwan. Kasama mo kami sa lahat po ng iyong laban. At para po sa lahat, siya po ay nakikiusap na ang bawat Pilipino ngayon ay magtulungan. Mga frontliner, pulis, doktor natin ay naghihirap para tayo'y bantayan. Sila'y nagbubuwis ng buhay. Madami ng bayani sa atin ay nagsakripisyo. Ang Pangulo ba mali o tayong mga simpleng tao na hindi sumusunod sa simpleng utos ng gobyerno? Tapos isisisi ang lahat sa ating Pangulo. Ganyan po ibang Pinoy, puro mali ang nakikita. May edad na ang Pangulo pero puro pa problema. Kung ikaw po ay may puso, iyong madadama na ang Pangulo ng Pinas sobrang nahihirapan na gustuhin man niyang umiti, pero hindi niya magawa dahil sa pagbuhos na luha sa kanyang mga mata. Mahal naming Pangulo, para po sa'yo ito ang nagmamahal sa'yo na milyong-milyong Pilipino. Nakasuporta sa iyo kahit anong mangyari. Kailangan ka po ng bawat isa, Tatay Duterte. Mahal naming Pangulo, para po sa'yo ito ang nagmamahal sa'yo na milyong-milyong Pilipino. Nakasuporta sa iyo kahit anong mangyari. Kailangan ka po ng bawat isa, Tatay Duterte. Ganap ang
pagiging mayor ko, dinibdib ko yan. Wala akong agenda. Wala akong dinagdag na baski isang poste sa bahay ko. Wala akong bagong kotse. Hindi ako nakatikim ng Mercedes-Benz. Dinibdib ko talaga ang trabaho ko para sa bayan ko. Nung siya pa ang nakaupo, ramdam natin ang kaligtasan. Pagkat dahil sa kanya, ang krimen ay nabawasan. Mga adik inorasan at sila ay pinasuko. Sa bayan kong Pinas, siya ang tunay na may puso. Ngunit ngayong tapos na ang kanyang panunungkulan. Kung tratuhin ng gobyerno ay parang salot sa lipunan. Siya'y pinagkaisahan ng mga nakaupo sa laban mo. Kasama kaming mga taga Cotabato. Ganito ba talaga ang batas sa Pilipinas? Sino pa yung nasa tama ay siya ba ang nakaposa? Puti pa yung mga adik, meron kayong malasakit. E paano naman yung ginahas at pinatay ng adik? Sa niya nakasambi ang pagkamalapad silak. May baso bang imatay no tagaw ang makagilag? Araw-araw may patayan na tila mapaligsahan. At ang mga mahihirap ay lalo pang nahirapan. Duterte pa rin kahit na ano man ang mangyari. Duterte ang pinakamagaling na presidente. Sa laban mo Duterte, kakampi mo ang marami. Noon hanggang ngayon Duterte pa rin kami. Duterte pa rin kahit na ano man ang mangyari. Duterte ang pinakamagaling na presidente. Sa laban mo Duterte, kakampi mo ang marami. Noon hanggang ngayon Duterte pa rin kami. Pinakamagaling na naging presidente ng Pilipinas. Ngayon ay pinagtutulungan ng kampo ni Satanas. Mga walang ibang hangad kundi sa trono maupo. Para sa posisyon ay handa na makipagbuno. Nung kanyang panahon ay nabawasan ang sagabal. Ngayon ay bumalik kaginabo nagipagkamal. Bamad silak pangimatay langon din namin balingan. Balik sa dating gawi wala nang kinakatakutan. Ano na ang nangyari sa pinasigla ng bayan? Ang sukli ba ay kulungan sa kanyang pinaghirapan? Galit ba kayo pagkat siya'y masakit magsalita? O galit kayo kasi sa yung maraming nagawa? Nakilala ang Pinas nung si Digong ang presidente. Di nyo kayang nakawin ang respeto kay Duterte. Pilipino bang sa Moro ay hindi nyo maluloko? Ang may bakal na kamay ang tunay na mahal ng tao. Duterte pa rin kahit na ano man ang mangyari. Duterte ang pinakamagaling na presidente. Sa laban mo Duterte, kakampi mo ang marami. Noon hanggang ngayon Duterte pa rin kami. Duterte pa rin kahit na ano man ang mangyari. Duterte ang pinakamagaling na presidente. Sa laban mo Duterte, kakampi mo ang marami. Noon hanggang ngayon Duterte pa rin kami. Your concern is human rights. Mine is human lives. Tatay, di namin nais na ika'y masaktan. Ngunit ngayon'y nangyari, kami labis nasasaktan. Tatay, patawad kung ngayon'y nandyan ka sa harap ng mundo. Binabato ng paratang nila. Hindi siya binigla ng bagyo. Paglapag niya sa paliparan, hindi pamilya ang sumalubong, kundi mga nakauniforme. May utos, may proseso, may bantay, tahimik pero malinaw, kukunin siya. Hindi natin pinigilan, walang sumalubong. Walang nagtangkang magsabi, tama ba ito? Tahimik ang paligid, tahimik din ang bayan. At ngayon, siya ang nasa harap ng mga banyaga. Siya ang inuusisa, hinahatulan, kinukwestiyon, at habang nakaupo siya sa malamig na bangko ng paratang, tayong lahat, wala. Minsan, ikaw ang tinig ng tapang. Minsan, ikaw ang lakas ng mga takot. Isang salita mo, tumitigil ang gulo. Isang tingin mo, lumalakas ang loob. Pero ngayong ikaw na ang nangangailangan, kami ang nawala. Kami ang tumalikod. Wala kami sa airport. Wala kami sa kalsada. Wala kami sa likod mo. Wala kami ng kailangan mong ipaglaban. Wala kami habang pinapanood ka ng buong mundo. Hindi ka kinuha ng banyaga. Kami ang pumayag. Hindi kami ang nag-utos, pero kami ang hindi kumontra. Ang pananahimik namin ang naging pahintulot. Tay, di ka namin naingatan. At masakit mang aminin, siguro nga kami ang may pagkukulang.
hindi namin kinailangan na sumigaw. Pero sana, nagsalita man lang kami. Hindi ka perpekto, Tay. Alam namin lahat yan, pero hindi ibig sabihin, pababayaan ka. Hindi mo kami iniwan sa bagyo. Hindi ka umatras sa laban. Hindi ka nagtago ng lumala ang lahat. Pero kami, nagkulang sa paninindigan. Sana nasabi namin, saglit lang. Hindi ito ganoon kasimple. Sana nagtulungan kami. Sana, hindi ka naming pinanood na mawala. Habang binababa ka sa eroplano ng ibang bansa, may kasama ka, abogado, at katahimikan. Pero wala ang tinig ng bayan. Hindi dahil wala kang karapatan, kundi dahil kami nawalan ng tapang. Kung may tanong ang susunod na henerasyon, nasaan kayo nang kinuha si tatay? Anong isasagot namin? Natahimik lang kami? Na wala kaming pakialam? Tay, di ka namin naingatan, pinili naming manahimik, pinili naming lumayo. At ngayon, dala namin ang tanong, may karapatan pa ba kaming humingi ng tawad? Kung naririnig mo man ito, sana maramdaman mo ang bawat hikbi, ang bawat patawad, ang bawat alaala na hindi naming nabantayan. Di ka namin naingatan. Hindi ito kanta, hindi ito kwento. Ito ang katotohanan na matagal naming tinakasan. At ngayon, sa huling pagkakataon, inaamin namin, ikaw ay iniwan, hindi ng batas, kundi ng bayan. At sa katahimikan ng bawat puso, narito ang aming huling pag-amin. Isang awit na hindi para magtanggol, kundi para humingi ng tawad. Tao'y nangungulila, puso'y nag-isa. Iniisip si tatay, ngayon'y nasa gitna ng mga tanong at batas, ng husga ng banyaga. Paano nahantong dito? Kami nagkulang ba? Minsan ikaw ang tapang sa liga ng bayan, sa iyong tinig at kamay, pag-asa'y aming taglay. Ngunit ngayon, tatay, ika'y nililitis nila. Di ka namin naingatan, tatay. Patawad sana. Bato ng paratang nila. Mahal ka namin, ngunit parang kami nagkulang. Di ka namin naingatan sa gitna ng laban. Bayan ay naguguluhan, puso'y hati sa dilim. May luha ng pag-ibig, may luha ng salarin. Tatay, di namin nais na ika'y masaktan, ngunit ngayon'y nangyari, kami labis nasasaktan. Ngunit
bato ng paratang nila. Mahal ka namin, ngunit parang kami nagkulang. Di ka namin naingatan. Tatay, patawan naman. Sa hangin bumubulong awit ng bayan na sana'y mapatawa. Di ka namin naingatan. Kung maririnig mo man ito, Tay, mula sa bawat sulok ng bayang minsan mong pinprotektahan, isa lang ang nais naming iparating. Patawad, Tay, di ka namin naingatan. Sa pagbungad ng araw sa silangan, si Duterte ang sagot sa sigawan. Sa kanyang bisig bayan ay lumaban. Mga pangarap ay kayang takin ng bayan. Sa Mindanao kanyang pinagmulan. Pusong bida, walang sinasaktan. Para sa masa, siya'y handang magtaya. Himig ng bayan, ramdam sa kanya. Di siya takot sa laban ng buhay. Kasama mo siya sa tagumpay. Sa mga hamon ng unos at hirap, tunay na lider ang siyang yumakap. Propur na pangarap isinulong, boses ng bawat isa'y pinakinggan. Walang takot, walang alinlangan. Bayan ay kanyang ginabayan. Infra na itinayo't pinanday, mga tulay para sa bagong buhay. Krimen sinupil, harap-harap. Bayan ay di niya iniwan, sapagkat di siya takot sa laban ng buhay. Kasama mo siya sa tagumpay. Sa mga hamon ng unos at hirap, tunay na lider ang siyang yumakap. Nang makita ko sa isang telebisyon, natuwa na ako kay Tatay Digong. Akala ko noon wala siyang panahon maging presidente ng ating nasyon. Madalas maganda ang mga balita sa pagiging mayo noon sa bayan niya. Puno ng paghanga at pag-asa, sana isang araw makilala kita. Sa aking pag-iisip ako ay nanalangin na sana ay si Digong maging tatay natin, maging sandalan ng lahat sa ating sa taong katulad ko'y umaasa pa din. Nang manalo si Digong noong halalan,
Madami ang nakwa at nagsipag-iyakan. Lihim akong nagsaya at napayapa sa wakas. May tatay na tayo na mapagkalinga. Lumipas ang ilang buwang madaming sumisira sa magandang layunin para sa ating bansa. Lahat ng atensyon sa kanya nakamuka. Lahat mainipin, lahat naninira. Hindi nila alam sa mga kabataan. Nakakaapekto ito sa kanilang isipan. Bakit inyo muna siya ay pagbigyan at maipakita ang kanyang kakayahan? Lahat tayo ay nasa wastong ulang na dapat marahil ipagtanggol natin siya. Sa mga taong punong-puno ng mali siya, maipagsak lang ang ating ekonomiya. Madalas kong itanong sa aking sarili, wala na ba tayong magawa kung di ang magsisi? Imbes na magtulungan para sa kaunlaran, lahat tayo ay abala sa patalinuhan. Si Tatay Digong para sa akin ay sagot na dasal sa ating bayan. Pagunlad at siguradong aayos kalakaran sa lahat ng bahagi ng ating bayan. Kaya pakiusap ko sa sambayan ng Pilipino, ito pa ang 10 maputing nagawa ni Tatay Digo na Bill program. Sa mga panguhing proyekto ni Duterte ang Bill program na naglalayong magpatayo ng maraming infrastruktura sa buong bansa. Si Duterte ay kilala rin sa kanyang kampanya laban sa droga. Sa Pangulong Universal Healthcare Law, pinirmahan di Duterte ang batas na nagbibigay ng universal healthcare para sa lahat ng mga Pilipino pangapat. At ito'y isanlaw sa ilalim ng kanyang administrasyon na ipasa ang batas na nagbibigay ng libreng matrikula sa mga pampublikong kolehiyo at universidad. Panglima pang sa Morong Daniklaw, ang batas na ito ay naglalayong mabigay ng higit na tono na kuya sa mga Muslim na lugar sa Mindanao. Panganin isuto in business. At ang batas na ito ay naglaway lang mapadali ang mga proseso ng mga negosyo sa bansa. Ako pabawit ay net penalty. Naku si Duterte para sa pagbabalik ng death penalty para sa mga A-news crimes. Ang executive order on smoking ban, nagpatupad si Duterte ng nationwide smoking ban sa mga pampublikong lugar at pangsangko pagpapalakas sa relasyon sa China. Sa ilalim ng ang administrasyon, lumakas ang relasyon ng Pilipinas at China. Kaya sabihin niyo sa akin kung gaano siya kailangan ng ating bayan. Mabuhay si Tatay Digong. Tatay, bumalik ka. Bayan mo'y nananabik na. Hinahanap ka ng masa sa bawat sulok ng bansa. Sa puso ng Pilipino, ikaw ay tanda ng tapang. Tatay, bumalik ka. Yakap ka ng bayan. Sa dilim ng gabi, parang may kulog sa dibdib ng bayan. Isang tanong paulit-ulit sa bawat tahanan. Bakit nandun si Tatay? Nasa malamig na selda, libo-libong kilometro ang layo. Sa isang lugar na tahimik, walang bisita, walang yakap, The Hague, ICC. Sabi ng iba, may mga mabibigat na paratang na bumabalot sa kanya. Maraming nawala ng buhay, maraming puso ang nagdadalamhati. Mga kwento ng pagdurusa at paghahanap ng hustisya sa bayan. Pero iba naman ang mga sinabi ng iba nating kababayan. Si Aling Tessie Balo, 60 taong gulang, nakatira sa Tondo, hawak ang lumang larawan ni Digong. Hindi ko siya kilala ng personal. Pero nang pumutok ang gulo dito, siya lang ang nagsabi, titigil ko to. Kahit wala kaming makain noon, mas tahimik ang kalsada. Ngayon, bakit siya nakakulong? Para bang inagawan kami ng proteksyon? Sa Davao, may si Mang Resty, isang driver ng jeep. Kinikilala niya ang kanyang kwento. Noong bago si Tatay, hindi ako makabiyahe ng gabi. May hold a pair, may patayan. Pagkatapos ng ilang buwan, nakikita ko na yung mga anak ko nakakapaglaro kahit 9:00 ng gabi. Hindi perfecto si Tatay, pero hindi rin siya halimaw. Pero may mga nagsasabi, politika lang ang lahat. At may mga takot pa rin sa pangalang Rodrigo Duterte. Sa isang kwento ng OFW, si Maricel, 28 taong gulang, galing Dubai, umiiyak habang kausap ang anak sa video call.
Nung gusto ko nang sumuko sa Dubai, siya lang ang nagpadala ng eroplano. Wala kaming pambayad, hindi ako nakalimot. Ngayon, bakit siya nakakulong? Sino na lang ang makakaalala sa amin? Hindi mabubura ang 6 na taon. Hindi lang headline ng giyera. May mga tren, may libreng tuition, may mga ospital, may mga sundalong umuwi na buhay. Pero hindi rin malilimutan ang mga kwento ng pagdurusa, ang mga ina na umiiyak sa gilid ng malamig na sementado. Tanong ng marami, nanlaban ba talaga sila o mga biktima lamang ng panahon? Sa puso ng Pilipino, 2 damdamin ang naglalaban. Salamat, tatay! Bakit, tatay? At sa bawat sulok ng bansa, iisa pa rin ang panalangin. Tatay, bumalik ka. May mga hindi sang-ayon, may mga galit, may mga sugatang puso. Pero tanong pa rin ng marami, sino ang magtatanggol sa amin? Hindi perpekto si Rodrigo Duterte, ngunit marami ang nagtitiwala sa kanya. Isang tao ng masa, may taga-suporta at may kritiko. At ngayon nasa ICC The Hague, sa malayong lugar, nakaharap siya sa mga seryosong kaso sa internasyonal na korte. Sa dami ng kwento, sa dami ng luha, isang awit na lang ang natitirang sandata ng bayan. Ito ang awit ng pag-asa. Ito ang awit ng lungkot. Tatay, bumalik ka. Sa dilim ng gabi, may alaala kang iniwan. Boses mong matatag, sa puso'y naglalakbay naman. Tinig mong matapang, tila hangin na dumaraan. Tatay, bumalik ka, bayan mo'y nag-aasam. Sa kalsada ng Maynila, damang-damay iyong pangalan. Sa Davao may ngiti, kwento mo'y di malimutan. Minsang mabagsik, minsang tila mahinahon lamang. Tatay, bumalik ka, sa puso kay walang hanggan. Tatay, bumalik ka, bayan mo'y nananabik na. Hinahanap ka ng masa, sa bawat sulok ng bansa. Sa puso ng Pilipino, ikaw ay tanda ng tapang. Tatay, bumalik ka, yakap ka ng bayan. Sabi tapos na raw, iyong yugto'y nalampasan. Ngunit sa aming isip, alaala'y di mabubura kailanman. May sugat na iniwan, may lungkot na iniiyakan. Tatay, bumalik ka, bayan ay umaasa. Hindi ka perfecto, alam ng lahat ng sambayanan. Ngunit iba ang tatak mo, sa puso'y may puwang. Bansa iyong minahal, kahit minsan ay nasasaktan. Tatay, bumalik ka, kami naghihintay lamang. Tatay, bumalik ka, bayan mo'y nananabik na. Hinahanap ka ng masa, sa bawat sulok ng bansa. Sa puso ng Pilipino, ikaw ay tanda ng tapang. Tatay, bumalik ka, yakap ka ng bayan.
hinahanap ka ng masa sa bawat sulok ng bansa. Sa puso ng Pilipino, ikaw ay tanda ng tapang. Tatay, bumalik ka, yakap ka ng bayan. Tatay, bumalik ka, kahit sa alaala lang. Sa puso ng bayan, ikaw ay walang hanggan. At sa bawat nota ng awit na ito, iisa lang ang sigaw ng puso ng Pilipino, Tatay, bumalik ka. Kahit sa alaala lang, ikaw ay walang hanggan.